Good morning! Karipas kami ng takbo kanina ni Chris. Nagising ako 6:17. Kaloka, nagmamadali talaga kami. Yun, yung binili namin kagabi. Tira niya sa McDo. Tapos yung sa 7-Eleven, yun na lang binaon niya. And then binigyan ko ng extra money for his lunch na lang. Kaya yun. Kaloka, inaantok pa ako actually. Pero nag-edit na ako ng vlog namin kahapon. So, it's mahaba-haba guys. Nasa 30 minutes yata. So, enjoy! And then, inaantay ko na lang yung confirmation ni Shopee for today's, pick up. And, ayun, kukuha ko ng NBI clearance eh. Kailangan ko kasi ng isa pang ID gawa kailangan ko mag-open ng isang, bank account. Kasi nga, yung mga, hindi dito, yung, sa BPI and BDO, kasi di ba, lagi talagang, dyan, yung pila, talagang, box office lagi, so yung mga buyer, naghahanap ng ibang option pa, kung sa makapagbayad. So, I need, at least, isa pang, bangko, bank account para, kung saan sila pwede mag-send ng payment. So, ayun guys, edit na muna din siguro ako habang inaantay yung si Shopee nga. And then, gugora na ako kasi Monday, ngayon pala magsisibayad yung mga nag-order ng weekend. So, wala muna kami shipping ngayon. So, maybe tomorrow na. Yeah. Ayun, gandang umaga. Sobrang na-enjoy namin kagabi, guys. Yung, namin, banding namin. Kahit na, alam niyo na, nakatulog na naman ako sa sinihan. Good morning! Talagang nakaantay kayo dyan, no? Good morning, Maggie. Aray ko, gulot. Ay, kamay. Aray ko. Aray ko. Pam-pam ka. Aray ko. Sampa na naman. Morning ko na ni. Kumain na kayo? Aray ko. Makakunyapit naman tong isang to. Ano niya yung yun? Aray ko, makakunyapit ka naman dyan. Uy! Bis mo ako, good. Busy lagi si mami, no? Pasensya na. Naku, yan po yung isa. Si Parbo. Parbo Survivor. Okay tayo. Tingnan natin yung bebes. Up, no way. Up na ko na. Ito, dali. Woo! Talaga. Aray ko. Halika na, magi. Dali na, magi. Halo. Ay! Dali. Aray ko. Tara na, baby. Ginagawa pala dyan. Kabalambalar. What this? Ano to? Magbe-bake na naman siya. Order? Ano? Order. Gagawa. Hello. Kumain na sila? Kumain na kayo? Anong gagawin dyan? Kwarto? Gagawin na lang paupahan? Okay. Lilipat na kasi sa itong may-ari neto sa Cavite. Ayan, okay na yung bayad lang sa Cavite. Gagawin na lang paupahan tong tapat namin. Yes! Na? Ha? Dali na kayong pa-inject? Ha? Sayaw, Jepoy. Kapon pa yan kapon pa siya nagsasayaw-sayaw kay Lucia. Careful sa Yan. Naku, sunod yan siya pag nasanay yan sa'yo. Baka pag pumapasok sumama yan sa'yo. Tapos pag pauli nun, isabat na masalubong. Si Peter mo. Gustong-gusto nilang botong yan,
Patay tayo dyan. Dami kasing taga-karga eh. Nasanay na sa karga eh. Late mo ba? Bakit? Sabad pa late. What ya cooking, Mudra? Ano ba tinanggal mo yan? Para madagdagan ng ano. Sabaw? Ah, dapat may ano, may madaming ano ba yun? Yung gabi. Hindi mo nilagyan gabi? Alam yung gabi. Salong. Na yan ko na para madurog. Para malapot. Yung ano, ulam nila kagabi meron pa? Ay, ayun o. Wala na. Ay no. Ano nga lang, watermelon na ano, natakot ata ito sa kutsilyo eh. Maganda pagawa. Mutla. Magandang barya sa talikuran. Sige, dito. Obligasyon. Nakamay ko daw. Asim naman ito, me. Ganyan lang guys, so gagawin sa ano, sa kalamansi, ihaw-ihaw lang para mag ano yung oil niya naman. May kita niyo naman eh pag nag-sparkle na. Malabas na yung oil niyan. Bango. Ayan. Mga 3 to 5 na kalamansi. Sarap lang taki. Pero, haya. Baby. Ito talaga si ano, si Petra eh. Petra. Gising Petra. Kung ano-ano na lang pinapangalan niyo sa akin, ha? Ay! Gising! Gising na laling. Lambing-lambing. Gising na, baby. Uy. Papanggap ka lang. Mapagpanggap talaga to si Lucia Bientot. Uy, dali na. Try sa pure. Bigay ni Joy. Thank you, Joy. Kasama kami. Hilamos. Bango-bango shampoo niyan. Ang bango-bango yung shampoo ng bibi na yan, oy. Hilamos. Para makinis ang pes. Ah. Galit siya. Ano ba? Ano ba yun? Sabi niya, ano ba yun? Sumisipa na talaga siya, no? Bilan na nga natin siya ng ano, Chin. Paliguan niya na, ano, malaki-laki. Siya, oh. Hindi na siya kasya dyan, no? Nalulukot na. Bibilan na namin siya, guys. Bibilan na yan, eh. Ayun, may muta pa siya, may. Sa to shopping mo yun. Ano yung gaya kay Peter? Yung ano? Wow! Wow! Ha? Hi, guys! Hello, guys! Paano pipigot na yan, Didi? Oo nga! Tita! Bilang muna ako, tita! Chikip-chikip na dito, tita, eh! Tita! Sige ako. Uni ka nila mo yun. Swimmer ata ito paglaki, ah! Talaga naman yan, ayun. Hi, guys. Sige, sipa. Oh, dapat talaga sa kanya nakakasipa na siya, ano, me? Ganun na eh. Sige, mamaya. Tapalang mo yung tikarag yung sa pinagkuha ko. Nag-post mo. Lagay mo na yun sa balde. Lagay mo sa balde. Gatay ko ito na sa washing machine. Dali na. Tabachoy! Para usog. Sas. Magayday na yan. Magayday na yan. Yay, tutulog na naman ako. O, tulog na. Hindi nga magsangli. Katakaway yung binablog ko talaga. Nagluto ako ulit, guys. Oh, ang sarap, grabe. Jeep. Tama na yan. Ito sa akin. Ito sa akin. Ay, wow, grabe siya. Parang hindi pantay ang hatian natin, mga kapatid, ah. Hindi porket may anak kayo, eh. Hindi pa atas eh. Tangin ko, gabi. Kayo lang kumaan din. Siyempre kay Lucas. Tapos may spread. Oh, nilanggamit. Wala namin. Talaga nilalagyan nyo ng spread kahit ano, chocolate. Sarap kaya. Talaga. Order nga tayo yun ulit. Yung ano ba yun? Bunay, ano? Buda, ano yan?
Yun na yung te. Bulad. Hindi ko pa natin. Budak ka dyan. Uy, sinolo. Uy, half mo pa yan, Day. Lucia. Kasama na si Lucia. Kain na tayo ba? Di naman tayo ba nito mamaya eh. Kain tayo guys. Ayan, very moist siya ngayon. Last time kasi medyo na overcook. Sunog daw. Sunog daw sabi ni Mika. Kaya nga, sarap eh. Wala siya. Ganun niya dun. Gamers. Mukhang may pinagdadaanan si Madam Claudia ngayon. Kanina pa siya tahimik eh. Namamaga daw yung araw. Mag-ilong niya. Kaya na. Of course. Nakakaadi kaya. Siyempre akin, napakamahal niya talaga. Nakatingin pa yan sa tatlo. Maasa ka na naman. Ito yung sa'yo. Ito na sa'yo. Mabauli ka lahat to. Kaya pa, bilis na ubus ng isang ganyan.